stretching na ng body ko. Ayos na ang buto-buto, ayos na ang buto-buto, ayos na galaw-galaw ko. Ayos na ang buto-buto, ayos na ang buto-buto, ayos na galaw-galaw ko. Ayos na ang buto-buto. I don't mind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tang inang lamok ulit. Pinainit ng ulo. Tang inang lamok ulit. Pinainit ng ulo.